akong kasing-kasing na sa mga rider yun. Mauna nga, ako yun yung ipaningkamutan for Honda XR 150! Wala, hindi ka nakakuha. Hindi nakakuha. Pag-abot na mo diri sa Cebu, ang namaligya ko og newspaper, nagwasing kong mga sakyanan, motor, nanuroy kong prutas, tanang mga opisyal sa DNR, nakaila sila nako, tanang mga nagtrabaho sa Mandawi City, Police Office, Mandawi City Hall, Mandawi, tanan na diya, nakaila sila nako. Kaya nga maglukto ko sa una, apple, grapes, tanan akong isuroy. Mauna nga, naningkamot yun ko og maayo. Competitive ko nga pagkatao, gikan sa akong pagpaningkamot, hantod nakabot na ko, kung unsa man ang naa ko karon. Mauna, sa pang-endurance po, competitive sa ko. Pero, kutob lang po sa endurance, kutob lang po sa dagan, pero kung muingon mo nga maglagot ko sa akong single rider, dili yun. Akong kasing-kasing na sa mga rider yun. Mauna nga, ako yun yung ipaningkamutan, bisan pag dako na kayo ang gasto, ipaningkamutan din ako para lang madayon hindi nga event. Bisan pag daghan na kayo ang struggle nga naitabuhan pero pasalamat ko sa akong pamilya, kanang naa diya sa lamisa, dili na sila mga staff na ko. Naay maestra diha, naay mga nag-income og dinaggo diha, dili na sila mga ordinaryo na tao. Pero ila kong gitabangan ni ani sila diri kay gusto nila nga ipakita. Wala ko kay di ko kailan ko na kuan lang wala ko tingog. Gusto nila ipakita ang ilang suporta nako bisan pa sa kalisod nga ako nagihan ani nga event. Mao na nga pasalamat ko sa akong asawa, sa akong bayaw, sa akong mga akong igsoon tanan nga naa dinha sa lamisa. Mao na sa mga buzzer nako, sa mga followers nako, salamat ninyo tanan. Salamat. Inaw ko lang, magkita-kita pagkasunod, ha? Walang gigupta ng kamot for Honda XR 150! Woo! Ayaw sagpunit tayo, ha? Ayaw sagpunit tayo. Hop! Kani, di ini pwede, kani tingkas kayo. Wala na yung smooth din eh. Ato, dagan na dia. Oh. Alright! Woo! Tara! Hey. Kuya. Hari sa diri kuya, ikaw basa ni kuya. Si RM din siya kuya. Nagitihay ani kuya para di na mapailag kasok. Hinahinaya kuya, unahang litra, unahang usalya. Sa walay pabor-pabor, ako sa kumbaron ang lastiko. Hinahinayon, Kuya Philip, Paliyon. O karon akong ipuligaton, sama pa din Kuya Philip. Swerte ka rin numero 183. Okay? 183. Sa letra J ang sinungganan. Ang ikaduhang kanan, letter M. Kung sakto ba eh. First name J and then ang last name starts with letter M. Okay. JM. Kung naabang ka diri JM, pwede babae, pwede lalaki. Okay. Atong tawagon na ha, wala na'y pabor-pabor o wala na'y more surprise. Let's call on. Let's call on Jason. Sorry for mispronouncing your last name, ha? Taga-Lapu-Lapu City, ha? Jason Morris or Monas? Jason. Going once. Tawag yapon, according ni Kuya Mark, tawag yapon. Jason Morris or Monas from Lapu-Lapu City.
daog ni, daog. Sabot mandadaan. Sabot mandadaan, daog. Bakit nagkuhari ni siya eh? Jason Morse. Tama ba? Jason Morse. 094292. Di, kinalang ako sa tawagan kaya ang iyang photo-ops. Iyang photo-ops. Mga ba na itong sabot? O gani, ang iyang photo-ops. Wala. Kinalang ni sa tawagan kaya iyang photo-ops. Dapat kumplito siya. Hindi, makontak. Wala. Wala. Sis, maguha na pa 6. Nagupan. Sorry yun, nagupan man din eh. Nagupan. Wala. Nagupan. Wala man na yun, namin dyan. So, hindi ka tawagin. Basag yung iyo man. Ano siguro? Wala may katapal. Oh. Jason. Patay motor. Wala ka na yun. Ano, overhead ang suslom. Sa uslom. Wala na siya. Wala sa iwas karon yan. Sure din mo. Inmax na siya, sir? Yes, siya. Kanawa mo no? Para sigurado ba? Kaya lisip tayo. Jason Morse. Basig mauna, no? No? Ito naka-inmax. Okay naman, pero at least makita na po na to. Muhatag. Wala, sayangan. Napay chance. Wala din. Oh, mawala eh. Wala. Napay chance. Sorry, wala. Sayangan, oy. Asa to kong t-shirt? Murag padungin is Davao or asa rin napita na. Badyan, padong Asa badyan. tong t-shirt ako ikulitan, wala lang eh. Sayang nga Toy. Sayangan, ganoy. 105 ni sayangan. Okay, another round. Yeah, Philip, assist. Kuya SMB, sige, ligid-ligid nagbalik. Amat tayo ng blindfold. Tara. Woo! Alright. Okay. Sige, start. Sige, start. Touch me. Wala na, iusaw ba? Secure ang puto ko to. Wala na. Wala ko na. Huwag ka may pirma. Sa gyapon, sa way babon sa lucky winner, atong umaron ang plastiko. Bilit, ano yung kayo bilit? Okay. Wow gyapon ha, itong kanon. Number 252. Aga 160 Adiho Kasalem Street, Cebu City. Kamagayan, yay, kaswerte. Starts with letter J, gyapon. Ang first letter sa first name. And letter D, ang last name. Letter D. Okay, tawagan na to. Mr. Junmar B. I Hope. Hey, Hope. Asa ba? Wow! Ayan, na-delete. Junmar B. I Hope. Checking. Follow-ups.
Away lapu-lapu. Kamagayan Cebu City. Zumar B. Rayo from Rogoson, Kamagayan Cebu City. Bandara, bandara. Away ka sa lina. Congratulations. Pasensya na lang, mga kayo makaya sa Simon Victory. Thank you. Boss, sakali pa, boss. Balik yan lang eh. Nubo kita ng Inmax. Talisay. Bakit na mga taga-Talisay na? Taga-Talisay. Ito mga taga-Talisay. Ang bawal ba nila? Ako sa mga nun. Una, kay makabalo ko makauli na mutalan. Dagang salamat kaya sa representative sa tanang mga taga Mindanao. Thank you kayo ninyo talaga. Thank you. Grabe. Sulit kayo yung suportan ako. Thank you kayo sa tanang mga taga Mindanao. Unya, ayaw sa Buglakaw kay Basiko na yung Putubs. Unya, sa tanang mga taga Negros, taga Leyte, Samar. Thank you kayo ninyong tanan. Thank you. Jefferson Sasang. Samson Jefferson wala, hindi ka nakakuha. Hindi ka nakakuha. What? Jefferson. Jefferson Sasang Yasong Talisay. Wala. Gano, sayang ka ng sinisong. Wala. Naalin, pero duda ko natin wala. Ang deal is, Baka pa rin ang buwan. dapat Oh, may picture. Requirements, man. Pakitawag ko no. Pakitawag ko pare. Pakitawag sa pare pare. Kung atong pakayungan sa tawag yun pare. Ay, sige. Tawagan sa nando para natanggal ko siya. Wala pa kayo siguro rin. Brother, nakahubad ka? Ha?
Shoutout Papa Jones, Jomar, o mga kapamilya. Si Papa Jones. Papa Jones, kilala mo ba ako? Tanda, bakit